Kimchi Chino! 오빠. At nagbabalik ang spicy opa mong si Kim Chino para diligan ka ngayong gabi. Diligan ang pagmamahal. Ayan na naman kayo eh. Gusto nyo dinidiligan ko kayo, no? Anyway, mahal. Balik Chinitox na tayo. Diba nga, isi-share ko sa iyo ang tatlong linyahan na dapat mong iwasan ngayong tag-ulan. Oh, 'di ba? Recap na tayo ha. Sabi ko unang linyahan na dapat mong iwasan ngayong umuulan ay ang sarap sana ng may kayakap ngayon. Yan yung kapag nabasa mo o narinig mo, unang-una sa lahat, uhaw na uhaw yan. Yan ay nangangati lang. Kaya kapag sinabihan kang nilalamig siya, ay nako, patulan mo, pasadahan mo ng plancha. Hindi na yan mangangati. Hindi red flag yun, mahal kapag narinig mo yun at talaga nga namang pumatol ka pa rin, ay nangangati ka rin. At ang pangalawa naman na linyahan na dapat mong iwasan ngayong umuulan ay pwede ba akong makitulog? Baha kasi sa amin. Wow, yan yung mga taong talaga nga namang kahit anong nalang sabihin para talaga makapag-come sa'yo. Makapag-come over at pumunta talaga sa bahay nyo. Yan, na kung saan sasabihin, baha, makikitulog. Ano ka, wala kang bahay, wala kayong bubong? Mahal, kapag ganyan ingat-ingat, lalo na't hindi mo pakilala, huwag mong pagkatiwalaan agad at baka naman makita na lang namin ikaw sa balita na paanod-anod. Huwag basta-basta magpapunta ng taong hindi pa lubusang kilala. Oo, yan tayo eh. O ito na mahal ang pangatlo naman na linyahan na dapat mong iwasan ngayong umuulan ay naalala kita bigla ngayong umuulan. Ngayong malungkot siya at nilalamig, doon ka naalala? Ano, porket bored ka? Wala kang kausap? Ikaw yung nilalapitan niya kasi ikaw yung madaling lapitan. At para bang kapag no choice siya, ikaw na lang talaga ang kanyang matatakbuhan. Pumapayag ka ng ganun? Ganun na lang? Hindi, wag mong hayaan, mahal, na gawing pampalipas oras ka lang tuwing umuulan, tuwing malamig. Kasi naaalala ka lang yan kapag convenient sa kanya. Papayag ka ng ganun? Syempre wag, utang na loob. Kumbaga, know your worth at meron pa ring tao na gustong gusto ka. Di ba nga sabi sa kanta, binabasura ng iba ang siyang pinapangarap ko. So, merong tao na pinapangarap ka at alam ang worth mo. Bakit ka magsisettle sa taong gusto ka lang, nilalambing ka lang kapag malamig at umuulan? Huwag ka magsettle sa list. Kung nangangati siya, nangangati ka, make sure doon ka na sa worth it, magiging marupok. Imaginein mo, meron talagang nakikita ka as gem, as precious. Imaginein mo si Kim Chino nga ang tawag sa'yo mahal. Tapos ganun ka ka-special kay Kim Chino. Tapos hahayaan mo lang na gagawin kang pastime ng taong hindi ka naman kayang pahalagahan. Gabing-gabi na high blood ako sa'yo, mahal. Huwag ka ganyang karumpok, ha. O siya, sana'y natutunan mo ang mga linyahan na dapat mo talagang iwasan ngayon umuulan sa ating Chinitox. At syempre oras na naman para si Kim Chino ay magpaalam at dapat kabisado mo na Chinitox, usapang pag-ibig mula sa Chinito ng buhay mo, 6 to 9 p.m. yan. At syempre muli ako ang Spicy Opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Ako daw mahal, DJ Kim Chino. At susunod na po si Rocky Terra at Titan Jello sa kanilang programang Rocky Secret Files with Titan Jello. Manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan?
Basic.